Sa panahon ng mga mananakop, bago pa man itinayo ang mga simbahan, bago pa man isinulat sa papel ang mga pangalan ng mga bayan, ang lupaing ito ay pag-aari na ng ating mga ninuno. Ang lupa ay humihinga na sa kwento. At ang hangin ay nagdadala ng mga bulong ng ninuno. Sa bawat dapit hapon, sa bawat unang sinag ng araw, nabubuhay ang mga diwa ng ating pinagmulan. Dito nagsimula ang lahat. May isang nilalang na ipinanganak sa dugo at apoy. Isang nilalang na tinawag ng mga ninuno bilang tikbalang. Habang pinupuno ng mga mananakop ang bawat sulok ng ating lupain, natagpuan ng mga mananakop ang kanyang baryo. Ang hangin ay nagbago, dala ang amoy ng usok at dugo. Pinugutan ng ulo ang dato. Walang armas ang bayan kundi luha. Habang ang mga mananakop ay nagbitbit ng lubid, hanggang ang kanilang baryo'y naging abo ng alaala. Samantala, ang mga tao'y naging alipin sa sarili nilang lupain. Habang sa gitna ng kagubatan, may nagmamasid. Isang mandirigmang Pilipino, matapang at mabangis. Walang kinikilalang batas. Biglang kumilos ang mandirigma. Isang matalim na hagupit ng itak. Naputol ang braso ng bantay. Isang iglap ng bakal sa hangin. At ang leeg ng mananakop ay bumigay sa katahimikan. Napatigil ang tatlong mananakop. Sa ulap ng alikabok at dugo, may lumitaw na kabayo. Sakay nito isang mandirigmang Pilipino. Ang itak ang kanyang sandata, tapang ang kanyang kalasag. Sa harap ng isang nag-iisang bayani, ngunit tumawa lamang ang mga mananakop. Sakay ng kabayo, tumakbo siya para magpahabol. Pagdating ng mga mananakop, wala na roon ang mandirigma. Nang biglang tumama ang talim sa mata ng isa. Isang marahas na galaw ng mandirigma. Lumusob ang dalawa pang mananakop. Dalawa laban sa isa. Ngunit ang tapang ng mandirigma ay parang apoy sa gitna ng bagyo. Hanggang sa pumutok ang baril. Tumago sa kanyang tiyan ang tingga at ang lakas ay unti-unting naglaho. Dumating na ang iba pang mga mananakop. Pilit niyang pinipigilan ang pagdanak ng dugo. Ngunit sa huli, ang hiningay tuluyang naglaho. Hinawakan nila ang kanyang mga bisig. Pinako sa lupa ang kanyang mga paa. Ginamit nila ang sariling itak ng mandirigma.
Tuwang-tuwa ang mga mananakop. Habang dumadaloy ang dugo ng mandirigma sa lupa, iniwan nila ang katawan, waring natapos na ang digmaan. Lumapit ang kabayo, humihinga ng marahas. Tila tinatawag ang amo nitong wala ng buhay. Pinatong nito ang paa sa dibdib ng mandirigma, parang sinusubukang gisingin ang puso ng bayan. Mula sa mga ugat ng puno, mula sa hininga ng gubat. Isang nilalang ang bumangon, isang anito. Tagapangalaga ng mga hayop, bantay ng kalikasan. Wika nito, tinig na parang hangin at apoy. Kung galit ang laman ng iyong dugo, hayaan mong ikaw ang maging bangungot ng mga mananakop. At doon, isinilang ang tikbalang. Kalahating kabayo, kalahating tao. Isinumpang anak ng galit at digmaan. Sa kabilang dako ng kagubatan, isang Pilipina ang nakursunadahan ng mananakop. Dahan-dahan itong lumalapit, may ngisi ng kasamaan. Habang ang babae umiiyak, nanginginig sa takot, hanggang sa marinig nila ang kabayo mabilis at papalapit. Sa paglingon ng mananakop, ang tikbalang, sa isang iglap, sinunggaban niya ang mananakop. Napapikit ang babae, napatakip ng tenga, nanginginig sa sindak. At nang imulat niya ang mga mata, nakatingin lamang ito sa kanya, ngunit hindi umaatake. Maya-maya tumalikod ito. At tumakbo palayo kasabay ng hampas ng hangin. Unti-unting naglaho ang kaba sa dibdib ng babae. Ngunit hindi pa tapos ang tikbalang. Uhaw pa ito, uhaw sa dugo, uhaw sa paghihiganti. Habang ang hangin ay tila nagdadala ng mga padyak ng kabayo. Bigla itong sumilip mula sa likod ng puno. Sa takot, natumba ang isa. At bago pa man siya makatayo, ang lupa'y umuga. Kinain na siya ng tikbalang. Nagbago man ang kanyang anyo. Nanatiling apoy sa kanyang dugo ang paglaban para sa bayan. At doon, nagwakas ang mandirigma. Ngunit doon din isinilang ang tikbalang